Bilyong-bilyong pondo po para sa flood control ang nilustay, mga multong dike, pader na marupok, kontratang nilamon ng kasakiman habang ang mamamayan ay lumulusong sa baha ng pagtataksil. Ihayag mo ang mga mambabatas, kontratista at opisyal na ginagawang gintong ani ang bawat delubyo at bigyan ng tapang ang mamamayan upang hindi malunod sa katahimikan. Hayaan mong umagos ang katotohanan na mas malakas kaysa sa baha hanggang sa bawat pisong ninakaw ay maningil, bawat krimen ay mabunyag at ang bawat tiwali ay mapangalanan. Pagpalain mo rin ang bayan, Panginoon, ng diwa ng people power, ang apoy na minsang nagpabagsak ng diktador at muling yayanig sa pundasyon ng korupsyon. Mula sa putik, itindig mo ang pagkakaisa. Mula sa galit, likhain mo ang pagbabantay. Mula sa panalangin, gawin mo ang pagkilos. Sapagkat ang baha ay huhupa, ngunit ang kasalanan ng mga tiwali mananatiling sugat sa konsensya ng bansa. At kami, ang taong bayan, ay hindi makakalimot. Ito ang aming panalangin, O Diyos ng bayan at katarungan. Lakasan mo ang aming loob, patatagin mo ang aming pananalig, at panatiliin mo kaming tapat sa paglilingkod sa inang bayan. Sa ngalan ni Hesukristo, aming Panginoon at tagapagligtas, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Okay, pwede na po tayo magsiupo. So magandang araw po. Today is September 11. Naka-livestream po tayo ngayon sa Facebook. Naka-cross po yan sa cross-post sa iba't ibang mga networks natin. Pwede po niyong i-access yung Central Luzon Media Association Pampanga chapter page. Cross-posted po ang iOrbit News Online, ang Punto Central Luzon, Pampanga Newsweek, CLTV 36 po nandito rin, naka-live din po sila. Ang Newsline 103.1 FM, naka-live din po sila. BAP News. At ang napapanood nyo po ngayon ay isang press conference po ng Concerned Citizens of Pampanga. Ano po ba ang CCP? Ano po ba ang hangarin nito? Sino po ang mga conveners nito? So mamaya po, ipapaliwanag po yan habang tumatakbo ang ating programa. At upang formal na simula ng ating press con, I would like to request for her welcome and solidarity message po, the Superior Directress of St. Scholastica's Academy, Pampanga, Sister Mary Jan Manalanzan. Sister. Magandang umaga po. Welcome po sa inyong lahat at ako'y natutuwa na nagkakatipon-tipon tayo ngayon. Kasi marami nang nangyayari sa ating bansa, pero parang walang sagot, walang reaksyon ang mga tao. Pero ang nangyari ngayon, because of the itong flood control fund anomaly, corruption, pero parang nagigising ang buong bansa. Kaya ako'y natutuwa na nandito tayo ngayon. Dapat siguro ito nangyayari sa lahat ng probinsya ng Pilipinas. Pero ngayon, dito sa Pampanga, at least alam natin na may gagawin tayo. Kaya ako ay talagang natutuwa na welcome kayong lahat dito sa ating press conference. Salamat po. Thank you po, Sister Mary Jan. Gusto ko rin i-acknowledge po yung Student Council. Magandang araw po sa inyo ng Saints po at saka yung kanilang student organ, yung editorial staff po ng Blue Quill. Okay, maraming salamat po. At ang una magsasalita po sa mga speakers, siya din po ang convener at siya din ang magpapakilala. No? Maikling pagpapakilala sa kanyang mga kasamahan. Kong Alex Kaugiran. Dakal pong salamat, Sister. Dakal pong salamat kay pamanagon nyo. Maraming salamat po sa mga kapatid natin sa media sa mabilis na pagtugon po ninyo sa ating panyaya na magkaroon tayo ng pag-ugnayan sa araw na to. So lang pong ipakilala itong mga ilang tao sa ating harapan. Nakilala na ninyo po ang tunay na Gabriela, si Sister Mary Jan Manalanzan. Narito po yung mga kaharap natin, si Ginoong Jerome Esguera, ang presidente ng Angeles City Public School Teachers Association at association din po ng kaguruan sa Gitnang Luzon. Si Ginoong Alex de la Cruz, ang taga-pamuno ng DEFEN, Human Rights Group ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya. Andito rin po si Francisco Dangla ng Bagong Alyansang Makabayan, Gitnang Luzon.
si Ginoong J.C. Alcaraz ang kumakatawan sa tunay na magbubukid, ang alyansa ng magbubukid ng Gitnang Luzon, si Binibining LB Adona, ang mga kapatid nating mula sa komunidad. Andito rin po si Ginoong John Clifford Piñera mula sa Kabataan Estudyante, kumakatawan sa National Union of Students of the Philippines, NUSP. Andito rin po sa aking kaliwa ang ating kaibigang abogado, si Attorney June Canlas, ang dating Provincial Board Member ng Lalawigan ng Pampanga, at si Ginoong Abirel Lakindanum, dating Presidente ng City College of Angeles City. Nais ko lang pong basahin na ito po ang inyong kasama, Alex Caugiran, ng dating aktivista at kasalukuyan pa rin ang dating Presidente ng Clark International Airport Corporation. Si LB po, napakilala natin. LB Adona ng Kadamay. Narito po kami upang maghayag ang Concerned Citizen ng Pampanga, isang organisasyon ng mga individual na Kapampangan mula sa iba't ibang sektor at mula sa mga non-government and people's organization upang harapin ang malalang hamon ng katiwalian at maling pamamahala na patuloy na nagpapahirap sa ating bayan. Ano po ang layunin ng pagtitipon na ito? Ilang punto po. Una, para formal na pakilala ang muling pagkasabuhay ng Concerned Citizens of Pampanga. Maraming nagtatanong, matagal na pong naitayo ang Concerned Citizens of Pampanga. Ito ang kauna-unahang people's organization na itayo noong 1979-1980 sa kainitan ng diktadurang Estados Unidos Marcos. At ngayon po, ang muli nating binubuhay nang sa ganon tumugon tayo sa matinding pangangailangan sa nangyayari ngayon sa ating bansa. Ikalawa, upang ilahad ang labis-labis na pang-abuso, pandarambong at pagpapahirap sa atin, hindi lang sa mga Kapampangan, kung hindi sa buong bansa, sapagkat may kasabihan, sakit ning kalingkingan, panandamanan ning mabilog ang katawan. At mamayang hapon po, magkakaroon kami ng formal na paglulunsad muli dahil ito ay bilang paghahanda sa nalalapit nating kilos protesta sa ika-18 ng buwan na to. Doon po sa may katedral pagkatapos ng banal na misa, magpapahayag po muli ang ating mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor ng ating pamayanan. Yun lamang po, umaasa po kami na sa pamamagitan ng pagtitipon na ito, mas aparakaltala pa, mas mapaparami pa natin ang mapapaabutan natin sapagkat ito po ay kino-cover ng live sa social media at para tulad ng nasabi ni Sister Mary Jan, na bawat probinsya ay magkaroon ng magkahalintulad na pagkilos ng sa ganun, marinig sa buong Pilipinas ang tinig ng mamamayan ng sa ganun, kalampagan tayong Malacanang, kalampagan tayong Kongreso, kalampagan tayong Senado na dapat atinang masamting ang pamagbayo. Yan mo po, dakala salamat. Pakilala lang. Ayun po, ako po si John Clifford Piñera mula sa National Union of Students of the Philippines. Pati na rin po sa Katipunan ng Sangguniang Mag-aaral ng UP o kasama sa UP. Ako po ay estudyante mula sa UP Clark at mula po sa hanay ng mga kabataan ay ipinapanawagan din po talaga namin yung pagpapanagot sa mga tiwaling opisyal ng pamahalaan. Higit na sa ngayon na sa aming mga kabataan ay hindi lamang baha yung aming nararanasan pagpunta sa loob ng aming mga pamantasan. Nararanasan din po namin sa loob ng pamantasan yung mga hindi dekalidad na pasilidad, mga kakulangan sa kagamitan. At ngayon din, nakasalukuyang gumugulong yung National Budget Deliberation sa parehong Kongreso at Senado. Nakikita po natin na ang pondo sana na ilaan para sa mga kabataan,
para sa edukasyon ay napupunta sa mga peking ghost flood control projects at sa mga infrastruktura na hindi naman tunay na napapakinabangan ng mga kabataan. Halimbawa po sa amin sa UP Depo at sa pangkabuuan ng UP, no, meron pong mga DPWH-led na projects na mahigit 10 taon nang hindi natatapos sa loob ng UP Diliman at sa loob ng UP Manila. Kasabay din po noon, no, yung mga karatig na state universities and colleges katulad ng Pampanga State Agricultural University at ng Don Honorio Venturas State University na ngayon Pampanga State University ay nagbabahagi din ng kanilang mga saloobin sa patungkol sa kakulangan ng classroom, kakulangan ng plantilya, no, at pati na rin sa mga hindi na kalidad ng mga kagamitan. Kaya naman po mula sa mga kabataan, no, na ayon sa ating konstitusyon, ang edukasyon dapat ang mayroong pinakamalaking porsyento sa national budget. Pero napupunta lamang ang ating national budget sa mga infrastructures, sa mga ghost flood control projects na ginagawang business ng mga opisyal. No, kaya naman po sa amin, sa hanay ng mga kabataan, ay panagutin na ang mga tiwali, panagutin ang mga mandarambong na nagpapahirap hindi lamang sa mga kabataan, ngunit sa malawak na hanay ng masa. Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si JC Alcaraz, coordinator ng Alyansa ng mga Magbubukid sa Gitnang Luzon at regional chapter ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Mariin naming kinokondena, 10 na mga magbubukid sa Gitnang Luzon, mariin kinokondena ang pagbaha ng korupsyon dito sa ating bayan, no? At kawalan ng pananagutan. Ang mga magbubukid at ang mga mangingisda at ang mga magsasaka ang pinaka-vulnerable na at pinaka-apektado ng bagyo. Nitong nagdaang bagyo lamang, nung dumaan ng bagyong Krising, ang Emong at ang Dante, 1 bilyon mahigit ang pinsala sa agrikultura dito sa Central Luzon ayon sa Department of Agriculture. Pero hindi sapat ang kompensasyon o wala man lang programang kompensasyon para sa ating mga magbubukid. Dadagdag pa dyan ang mga pasanin ng ating mga magbubukid, ang pagbaha na naman ng mga imported na bigas na kanilang pinapasan at ang pagbagsak ng presyo ng palay lalo't sa Nueva Ecija. Kaya liban sa mga ito at sa flood control na ito, nandyan pa ang dagok ng patuloy na pagpapalit gamit ng lupa o land use conversion na nagpapalayas sa ating mga magsasaka, magbubukid, mangingisda at mga katutubo. Kaya sa mga proyektong ito, hindi lamang sa land use, sa flood control, merong korupsyon o maaaring may korupsyon, kundi maging sa mga proyekto pa na nagpoposturang makatao o para sa mamamayan, malamang at sa malamang merong naibubulsa ang ating mga nasa gobyerno. Hindi lang ang mga kontratistang ito, kundi ang ating mga nasa gobyerno, lalong-lalo na ang kanilang pinakapinuno na si Bongbong Marcos. No? Dapat managot at maningil ang mamamayan, lalo ang mga mamamayang magbubukid sa ating rehiyon, lalo tinuring tayong rice granary of the Philippines. Kaya managot tayo at kalampagin natin at singilin ang mga ito. Salamat. Yung sa kanan, yung sa kaguruan at saka Magandang umaga po sa bawat isa. Jerome Esguera po ng Angeles City Public School Teachers Association. At the same time po, representative po ng ASERT CL Union, union po ng mga guro dito sa Gitnang Luzon. Sa hanay po ng mga guro, alam naman po natin lahat, teachers are nation builders. Kami po ay kaysa sa paghuhubog ng ating mga kabataan upang maging mabuting mamamayan ng ating bansa.
Pero huwag po sana natin kalimutan na kasama natin ang ating mga leaders, ang ating komunidad sa paghubog sa ating mga kabataan. Sa mga nangyayari po sa ating bansa ngayon, sa flood control project, mga ghost project, hindi lamang po sa DPWH na nagkakaroon ng problema, kundi sa iba't ibang kagawaran ng ating pamahalaan. Nakakalungkot mo pong isipin, pero sa mga pangyayaring po, dapat po ay tunay na may managot sa mga pangyayaring ito. Katulad lang po noon, kung naalala ninyo na may isang guro noon na nagkamali lang sa pag-file ng kanyang SALN ay naipakulong. Bakit po ngayon, hindi po ba natin magagawa na magkaroon ng tunay na pag-iimbestiga at paglilitis sa mga nagnakaw ng ating mga kabanang bayan? Mga guro po ngayon ay nakatutok sa mga nangyayari sa ating bansa at kami umaasa na sana ay magkaroon ng tunay na pagbabago, tunay na paninindigan ng ating mga tunay na leader, magsalita, at malaman po nating lahat kung anong nangyayari at kung ano pa ang pwede natin gawin upang mabago natin ang ating bansa. Bilang isang guro po, ako po ay naniniwala na hindi natin kailangang maging katulad ng ibang bansa na nagkakaroon ng mga marahas na mga demonstrasyon upang baguhin lang ang ating pamahalaan. Kaya pa nating magkaroon ng mapayapang solusyon o mapayapang evolusyon upang patuloy na manawagan kung tayo po ay magkakaisa. Maraming salamat po. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Alex de la Cruz, miyembro ng Defend Pampanga Human Rights Group. Nasa ilalim po ng bandera ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya. Simpleng mamamayan po, nagbabayad ng buwis na dapat ay buwis na napupunta sa infrastruktura, kalusugan at edukasyon na magpapagaan sana ng buhay ng mamamayan. Pero bakit ano itong nangyayari ngayon? Lantaran na talagang walang humpay na pangungurakot mula sa mga ahensya ng ating gobyerno. Simple lang po yung isang masa na nahulihan ng nagnakaw ng mangga na ipakulong. Pero bakit ito? Nasa lamesa ng mga district engineer o anumang mga departamento ang pera na galing sa kaban ng bayan. Kaya po ngayon kami po ay nakikisa sa layuning ito at batay po doon sa sana po ay tuloy-tuloy tayong magkaisa at kumilos para po sa taong bayan. Marami pong salamat. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Elby Adona, dito sa Pampanga. Ang sa akin lang po, masyadong talamak yung mga panggigipit, ang kurakot sa gobyerno. Ang kunting bagay sa mga mahihirap, lalo sa pabahay, dulan, masyado, hindi kinikilingan, hindi sinisino. Basta na lang pinapaalis, basta na lang ginigiba ang mga bahay, basta na lang inaararo, hindi makareklamo. Samantalang may malaking pera ang gobyerno na dapat sa mga mahihirap, sa mga maralita, ay magkaroon man lang sana ng kunting bahagi sa mga pabahay. Ang mga kalsada po, sobra. Malawak na ang lalapad na pero dinadagdagan pang pilit. Samantalang mas marami ang mga maralita na walang bahay, walang tirahan. Halos nasa gilid na lang ng daan, naglalagay ng mga kubo-kubo, ang dingding nila kumot. Bakit hindi yan ang nakikita ng gobyerno? Bakit hindi yan ang paglaanan ng pondo? Kahit na maliit na barong-barong, basta man lang maayos at ligtas ang titira. Samantalang ang mga kontraktor ngayon ng flood control, ang mga congressman, kaliwa kanan ang pagbabiyahe galing sa pera ng taong bayan. Napakalungkot po isipin na sila ginagawa nilang parang libangan
ang mga kontratang nakukuha nila sa gobyerno, ang pera na galing sa taong bayan, ang pera na sinisingil sa lahat, mga buwis na binabayaran, pero hindi napapakinabangan sa tamang kapakinabangan. Kaya po sana, ang hinaing po namin, sa aming samahan o sa aming lahat, kung maaari, singilin at ibalik ang mga pondong ninakaw nila o sino man sa gobyerno at ilaan sa tamang pangangailangan ng taong bayan, lalo ng mga maralita na walang tiyak na tinitirhan. Salamat po. Hello. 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 Hello, hello. Ayun, magandang umaga po sa lahat. Echo Dangla po mula sa Bagong Alyansang Makabayan, Gitnang Luzon. Ayan, nakita naman natin no, na banggit ng mga batayang sektor, no, ng mga galing sa mga teacher, galing sa mga magsasaka, sa mga kabataan, sa mga maralitang tagalunsod. Yung epekto, no, epekto nitong pagnanakaw ng bilyon-bilyon mula sa kabangbayan ng mamamayan. At kung partikular, no, sa rehon natin sa Gitnang Luzon, no, umaabot dun sa usapin ng flood control, no, tayo sa buong Pilipinas yung pinakamaraming flood control projects. No, umaabot yan sa 1,617. No, kung isama pa natin bilang bahagi ng gitnang kapatagan ng Luzon, no, yung Pangasinan, aabot yan sa halos 2,000 o 1,930. Pero nakita naman natin, no, maraming proyektong flood control, pero imbis na nakatulong pa siya, no, doon sa mga mamamayan na sinasabi nga, no, yung Pilipinas ay isa sa mga pinaka-vulnerable, no, doon sa epekto ng climate change, no. Lalong tumitindi yung mga pag-ulan, lalong tumitindi yung mga pagbaha. Pero dito, dahil dito sa corruption, no, mas lalong tumitindi, no, yung epekto niyang sakuna, no, doon sa mga tao. No, mas maraming mga magsasaka yung naapektuhan, nasisira yung kanilang pananim, no, pero walang mga kompensasyon o ayuda. No, yung mga kababayan natin, no, mga maralitang tagalunsod, no, mga maralitang mamayan, no, ay sila yung naapektuhan ng mga flash flood, ng mga landslide, no, at sila yung mga walang pabahay. Tapos kahit doon sa mga teacher, no, yung mga iba pang mga professional, no, napakaliit ng sahod, makakaltasan pa, no, ang dami-daming kinakaltas, no. Ramdam ng mga mamayan ngayon yung mas matinding paghihirap, no, mas maraming kaltas, mas maraming buwis. Pero dito lamang napupunta, no, yung dito napupunta yung buwis ng mamamayan sa mga korupsyon, no, sa korupsyon lalo na doon sa mga flood control. At kung titignan din, no, doon sa flood control project sa buong Central Luzon, no, umaabot siya ng 98 billion. So ganun napakalaki. Habang dito, no, sa Pampanga, no, umaabot siya ng 14.56 billion. Pangatlo sa buong Central Luzon, no, yung Pampanga, at ayun, no, nangunguna pa rin, no, yung Bulacan. Kaya nakakagalit, no, na sa lahat ng paghihirap na dinaranas ng mamayan, sa lahat ng panggigipit, no, mula doon sa mga dagdag buwis, no, ay narito, no, ang ginagawa ng gobyerno ay itong mga flood control projects na punong-puno ng korupsyon at siyempre, no, gusto nating mapanagot lahat ng sangkot dito sa manumalyang mga flood control projects at kung uugatin talaga natin, no, dun sa national budget natin, no, napakalaki ng inilalaan ng gobyerno para sa flood control projects, no, mga infrastructure projects, at kung babanggitin din yung climate change, no, iba't iba ang nilalagyan ng pondo para sa climate change. Pangunahin na, no, ang pinakamalaki ay para sa infrastruktura, sa flood control, partikular dun sa DPWH. Kaya, no, bukod dun sa Kongreso at saka Senado, no, nagtuturoan ngayon yung Kongreso at Senado, no, kung sino ang may kasalanan. Ang gusto natin ay managot lahat, no.
At kung titignan, no, hindi natatapos doon sa Kongreso at Senado, no, dahil yung Pangulo mismo, no, siya ang nagdederehe ng pambansang budget, no, ng national budget. Siya ang may patakaran para doon sa Build Better More, no. Kasi sinusundan din niya, no, yung mga nakaraan pang mga, particular, yung nakaraang administrasyon, no, doon sa Build na mas malaki yung napupunta para sa infrastruktura. Kaya ito, nakikiisa kami, no, yung nakikiisa yung bagong alyansang Makabayan Gitnang Luzon sa galit at panawagan ng mamayan, no, na kailangang singilin natin, no, yung mga kurakot. Kailangan ay panagutin at may mga makulong dapat, no. Hindi na dapat natin hayaan na mawala na lang din, no, na malipasan ng panahon at hindi napapanagot ang mga dapat managot. Yun lang po at magandang araw po sa ating lahat. Bilang taong simbahan po, nahihiya po ako na itong mga nangungurakot ay siyempre mga Kristiyano yan, Katoliko yan. Siguro nag-aral pa sa Catholic school. Anong napag-aralan nila? Ano ang kanilang buhay bilang Kristiyano? Yung sisimba sila linggo-linggo, tapos nangungurakot Monday to Saturday. Anong klaseng pagiging Kristiyano yon? Anong pagiging mabuting anak ng Diyos ba yon? Wala pa silang konsyensya? Nakakahiya po. Kaya ako'y nananawagan sa buong simbahan. Mabuti ngayon dito sa Pampanga, dito sa St. Paul, na nagsisimba kami, ang sermon nila talagang against kurakot. Ako nananawagan sa lahat ng mga pare, sa buong bansa, mag-sermon kayo against kurakot. Mag-sermon kayo against itong mga taong walang talagang simpatya sa ating bayan, walang common good sense, no? Alam niyo po, sabi ni Ping Lacson, 1 trillion a year ang ating nawawala sa itong mga tinatawag na flood control fund. And 79% lang po ng fund ang talagang may bunga na talagang tunay na dike or something. 79%, ibig sabihin 11% lang ang nangyayari. 79% walang-wala. Either ghost projects or substandard projects or talagang wala. So, nakakahiya. Isa pa lang yan, no? Isa pa lang yan sa corruption natin. Pero po, ang corruption dito sa Pilipinas ay magmula sa lupa hanggang langit. And it is not only the government people. Tumingin kayo sa inyong kapaligiran. Ang corruption ingrained in our bones. Kahit na lang yung sa super namin, nahuli kami, sabi ng pulis, lisensya, bigyan niyang ganon. Yung para sa likod ng lisensya, card ng general. Wow. Napaka natin sa inyo, ba't meron kang kilalang general, meron kang kilalang ganito, kalulusot ka. Anong klaseng mga citizenship ang meron tayo? No? Nananawagan po ko, magrevolusyon po tayo. O, kahit na EDSA revolution lang. So, kasi ang tingin ko po, sobra na po talaga ang nangyayari sa bayan natin. Tayo ang pinakamayaman sa buong Southeast Asia. Anong yaman ng Singapore? Wala. Anong yaman ng Hong Kong? Wala. Even Japan ay mas pobre ka sa atin. Pag pinag-uusapan ang natural resources, yung dagat natin, yung kagubatan natin, tayo po ay pinakamayaman. Hindi ba nakakalungkot na tayo ang pinakapobre? Bakit? Kurakot. Corruption. Yun po ang one sa akin. Ito ang this is the only or the most important na defect natin. Bakit hindi tayo umuunlad? Dahil tayo ay corrupt. Nananawagan po ako sa tayong lahat. Let us fight corruption everywhere we see it. Kahit na sa teacher natin, sa principal natin, sa whatever, pari natin, obispo natin, whatever. Wherever you see corruption, fight it. Di po ba? Kasi kung hindi, walang mangyayari sa ating bayan. No? At saka sama na yung puro salita tayo eh. Pwede ba yung mga nangungurakot sa sa Congress at saka sa Senate, pwede bang ihabla sila at talagang magdesisyon
Supreme Court, bigyan sila ng ikulong sila, magbayad sila isoli nila lahat ang mga kayamanang kinukurakot nila. Dapat merong epekto, hindi lang salita tayo ng salita. Dapat may ginagawa. Sabi ni Bongbong, mahiya naman kayo, mahiya rin naman din siya, no? I'm sorry to say that. Meron din siyang kahihiyan. Ang ibig ko lang sabihin, pwede ba kayong mga judges, oh my goodness, itong judges natin na naggawa ng decision ng Supreme Court, nakakahiya po. Para kanino ba kayo? Para sa inyo lang o para sa bayan? Kaya po talagang ako po ay nananawagan ng isang tipo ng revolusyon. Ang ibig ko sabihin ng revolusyon, yung sama-sama tayong kikilos. May September 21 na rally sa Luneta. Sana meron tayong Luneta Revolution. Yun lang po. Salamat po. Sige, we will welcome now. Welcome na natin yung gustong itanong, pero bago yun, nais ko lang bigyan ng diin yung mga nabanggit ng mga kinatawan ng iba't ibang sektor at organisasyon at saka yung malawakang pagpapaliwanag ni Sister Mary Jan, mismong sa datos ng Department of Finance, sinabi nila na humigit kumulang yung taon lang ng 2023 hanggang 2025, humigit kumulang sa 119 bilyon ang nadispalko. Kung narinig po natin ang sinabi ng kinatawan ng nasa komunidad, kinatawan ng mga estudyante, ng mga magbubukid, ano ang kahulugan ng 119 bilyon? Ayon din sa datos nila, 266,000 na trabaho dapat ang malilikha. 45,000 na classrooms. 23,700 na rural health units at 118,000 barangay health centers. Kaya kapag pinag-uusapan natin anong epekto nito sa atin, lalong-lalo na yung mga nasa laylayan ng lipunan, yung mga maralita, taga-komunidad, yung mga maralita naghihirap na magbubukid. Tama po yung panawagan na mula ngayon, mula dito, saan tayo patungo. Ngayon po, binubuksan natin na kung gusto po nating muling marinig yung mga katanungan ninyo na kayang sagutin ng mga kinatawan mula dito. Okay, traffic natin. Pag ganun para hindi tayo maguluhan. Sige, after nyo magtanong, after ng Q&A, yung mga nagpo-comment sa Facebook online, nabibigyan po ng magkakataon. Babasahin natin yung mga tanong ninyo, yung mga komento po ninyo. Okay, Bob Joey. I have a question to Mr. Alex and Sister. Dalawa po ito, isasabay ko na. Number one, mga ilan po kaya expected natin dadalo at sa tingin nyo po ba kakasya kaya doon sa venue? Tapos, yung rally. Opo. Pangalawa, can you comment lang, Sister and Mr. Alex Kaugiran, yung alam po natin, aware ang mga Pilipino, yung protesta sa Nepal tsaka sa Indonesia. Wag naman sana, pero ano kaya ang comment nyo doon related sa mga rally dito sa Pampanga at sa ibang lugar? Yung una siguro sasagutin ko kasi, ang tanong gaano karami ang dadalo doon sa ipinapanawagan po kasi natin na kilos protesta. Una, banal na misa alas 2 ng hapon sa may San Fernando Cathedral. Pagkatapos po ng banal na misa, lalabas po yung deta pong sinimba, lalabas po palabas sa patio ng San Fernando Cathedral. Gaano karami hindi po natin matansya. Kasi po ito panawagan na ginagawa natin panawagan katulad dito, hindi po natin matansya. May darating ba o wala bang darating? Kaya ito po, nananawagan pa rin tayo. Yung pangalawang tanong, yung Nepal, baka kaya sagutin ni Sister Mary Jan. Ibig pong sabihin nun, walang pagkakaiba, bagamat hindi ko napagmasdan na sa pangkabuhan ang nangyari sa Nepal. Nabalitaan ko ang nangyari sa Indonesia. Hindi lang ngayon nangyari sa Indonesia ang ganyang pagkakataon, ilang dekada na nagkakataon, no ang mga mamamayan ng Indonesia nilusob yung ilang mga negosyo ng mga malalaking negosyanteng mga Indonesian. Okay. Paghahambing
umabot na sa rurok, napuot na ang mamamayan ng mga nabanggit na bansa, kaya inilagay nila, quote-unquote, ang batas sa kanilang kamay. Inilagay po nila ang batas sa kanilang kamay sapagkat sa pakiwari ko, hindi rin tinutugunan ng gobyernong Nepal at ng gobyernong Indonesia ang mga fundamental na karaingan ng kanilang mamamayan, kaya nagsagawa sila ng malawakang pagkilos. Legal ba yun o illegal? Ang importante, magkaroon ng makabuluhang pagbabago. Nabanggit nga ni Sister, magsagawa tayo ng revolusyon. Wala naman sinabing revolusyon gagamit ng sandata. Ang sinabi niya, revolusyon mula sa atin. Nagbigay siya ng halimbawa na ingrain na sa atin, parang naging normal na ang ganyang pag-uugali. Noon pinag-uusapan natin ang dating diktadurang Marcos. Milyon-milyon lang. Later on, daan-daang milyon. Ngayong panahon na to, bilyon-bilyon. Noon, Marcos Romualdez. Ngayon, Marcos Romualdez na naman. Kaya, ang sagot po doon sa Nepal at Indonesia, posibleng mangyari sa atin, sa Pilipinas, katulad ng nangyari sa EDSA. Muli, mag-aaklas ang taong bayan sapagkat yan na naman ang ginagawa sa atin ng mga nanunungkulan. Yung first question yata is about yung sa September 21. So, iba pa rin yung... yung sa September 21 kasi talagang merong panawagan ng hindi lang yun Manila, talagang dapat yun lahat ng mga tao. Pero of course, sa Manila mangyayari. Pero kaya nila sa Luneta gagawin. Kasi ang sabi nila, pag sa Luneta daw, ang dami sa Sunday po yun Kaya maraming mga pamilya doon na nagpapasyal, etc., etc. Ang tingin nila, kasi sa Quirino Grandstand sa malaki yun, di ba? Sa Quirino Grandstand. Ang tingin nila, marami sila talagang naiisip na dadating, kaya ganun kalaki ang kanilang piniprepare sa Quirino Grandstand po, sa September 21. Yun ang ibig ko sabihin, yung nangyari sa EDSA, sana mangyari doon sa September 21 sa Luneta. Dun sa statement ng concerned citizens of Pampanga as of the other day, ang panawagan nyo is to create an independent commission. If you had a chance to recommend sino-sino ang gusto nyong maupo doon at bakit sila? My question is addressed to former board member Attorney June and to Abe, the organizer. Tapos pangalawa lang, sir, nagpapasalamat ako dun sa mga leaders ng basic sectors kasi nilalagay nila sa narrative yung buhay nilang karanasan, kamukha nung kadamay leader. So sana sa ating mga reporters, maisama natin yan. Salamat. So yung tanong ko, what happened to the independent commission? Maraming salamat. Number one. At nabalitaan ko, I already read in the newspaper at saka sa news. No, I think the independent investigation or investigative commission has already been created and some of the members ay na-appoint na. No? I read in the news that Mayor Magalong is one of them, together with former DPWH Secretary Babe Singson. And I just read a while ago that former Supreme Court Justice Perlas Bernabe is one of the appointees also. No? If we may suggest siguro, kasi nanawagan na rin, meron na rin ng stand kasi ang Integrated Bar of the Philippines, no, para sa pagtatayo ng Independent Commission. And in fact, no, there was already this instruction from the Integrated Bar, National Integrated Bar of the Philippines, na ang bawat chapter ng Integrated Bar of the Philippines, halimbawa dito sa Pampanga chapter, ay magkaroon ng parang anti-corruption desk, no, wherein the all lawyers, no, member lawyers kami, no, we will provide legal assistance to those who have evidence of any corrupt practices or acts committed by any government official
at gusto nila mag-file ng complaint, mag-a-assist po ang Integrated Bar of the Philippines. Lahat ng mga chapters, meron na pong instruction na ganun sa amin, no? Based on this official statement of the Integrated Bar of the Philippines. Perhaps siguro po, baka pwedeng isama, no, yung sa miyembro ng mga investigative commission, ang Integrated Bar of the Philippines, probably the president of the Integrated Bar of the Philippines, no? Anyway, the Integrated Bar has proven since time immemorial na sa pagdating po sa mga gunating usapin, no? Tatayo at maninindigan ang Integrated Bar of the Philippines to ensure that meron pong mananagot lalo na sa mga isyong ng korupsyon na kinakarap ngayon. Karagdagan po siguro doon dapat ay meron ding representative siguro yung mga civil society groups na doon sa mga investigating body na yan. At siyempre, tayo po ang panawagan ng concerned citizen ng grupong ito ay hindi na lamang natin hayaan na sila lang ang gagawa ng investigasyon na yan. Kailangan din natin bantayan yan at subaybayan at para maging pressure group din tayo sa kanila at at matitiyak natin na mayroong mananagot sa mga ginawa nilang yung mga katiwalian na ginagawa nilang ito. At saka nananawagan din ako sa mga Teachers Association. No? Tayong mga paaralan, alam nyo, tumatanda na tayo, di ba? Dapat yung ating mga kabataan ay sumali na sila ngayon. Like for example dito, I'm assigning the Blue Quill at saka ang student council namin, pupunta sila sa DPWS at i-interviewin nila yung regional director. At para makita nila na ang mga bata ay talagang may paninindigan at merong interes sa nangyayari. Yung anong tawag doon, yung araling panlipunan. Ang magandang project nila, puntahan nila ang isang project na flood control. Tingnan nila na may nangyari ba doon? Ito ba? Talagang nakikita nila talaga by themselves kung anong nangyayari. Ang gusto ko lang sabihin, i-prepare natin ang ating mga kabataan na sila yon tayo nga, as I told you, tumatanda tayo, no? I am the oldest activist in the whole Philippines. So, kaya gusto ko talagang ang ating mga kabataan na talagang maging manindigan sila, malaman nila kung anong nangyayari sa lipunan. Ano po, mga Teachers Association of the Philippines. Hello. Tanong ko lang po, kasi may nangyayari po ngayon merong investigasyon ng Kongreso, merong sariling investigasyon ng Senado. Kung sakali pong mabubuo na itong independent investigation body, dapat na po ba ipag-utos ng Pangulo na itigil na itong investigasyon ng mga dalawang branch ng legislation? Nang sa ganun, hindi nagkakagulo yung mga tao. Isa na lamang investigative body ang pakikinggan, ihinto na yung investigasyon ng Senado at Kongreso. Ano po sa patingin nyo dito, Ginoong Alex? Mahirap sagutin yan kasi separation of powers. Even if the President Bongbong Marcos will issue the executive order creating an independent commission, he cannot prevent the House of Senate and the House of Representatives to conduct their own separate investigations because they are co-equal. Pero kung pag-uusapan, marapat lang talaga na iisa na lang dahil yun ang panawagan ng nakakarami kasi ang Senado, hindi niya pwedeng investigahan ang sarili niya. Ganon din ang Kongreso. Hindi niya pwedeng investigahan kasi ang pinag-ugatan ng problemang ito ng flood control project ay nanggaling mismo sa mga mabatas. If I may be given an opportunity at least for 30 seconds to 1 minute to explain, lalo na yung mga bata na nakikinig, lalo na yung nasa television. Ang pinagutan nito yung National Expenditure Program. Anong ibig sabihin ng National Expenditure Program? Ito po yung budget for fiscal year ng Malacanang for 1 year. Halimbawa, ito yung kabuuang budget niya. Let's say it is 1 trillion. Ang 1 trillion na ito,
bahagi budget ng bawat department. Isasubmit sa Kongreso, magkabilang houses, i-deliberate. Assuming, para maging fast forward lang, after so many debates, etc., na-approve. Magmimit ngayon ang bicameral conference. Pero ibinunyag ni Congressman Chanco na meron palang small committee ang House of Representatives. Nung hawak nila yung approved NEP, meron silang binawas sa ibang mga department at yung mga binawas nila, nilagay nila sa DPWH at ginawang unprogrammed appropriation. Ibig sabihin, hindi nakaprograma yon. Ilang bilyon yon. Yon ang pinag-usapan nila doon sa bicameral conference. Pagkatapos ma-approve yan, ang NEP, pinirmahan ng Presidente, magiging General Appropriation Act. Hindi pwedeng magdagdag. Kung 1 trillion yan, dapat lalabas 1 trillion. Naglilipat lang sila. Ang dilipat nila, binawasan nila yung ibang department at maging DPWH, yung inaangal ni BBM, yung daw flagship project niya, nawala kasi yung pondo ron nilagay sa unprogram. Pagkatapos ma-approve yan, ito na. Ang DPWH, alam niya, ito, unprogram na ito, upon the instruction perhaps, nila Saldico and other members of the small committee, ina-portion na yan sa iba't ibang distrito sa bang bansa, yun ang mga flood control project. Yun po ang pwede lang nating masagot doon sa tanong ninyo. Kung sila ang gumawa ng may kasalanan at sila ang mag-iimbestiga, ang akusado ba, imbestigan mo yung sarili mo? Bahagi ang Senado. Nabagit nila yung mga nagkabukuhan na. Kaya ang panawagan po natin, independent commission. Magandang tanong ng isang babae kanina narinig ko nagtanong, sino dapat ba ang pumasok dyan? Dapat si Singson din rin pumasok dyan. Dapat yung ibang nanggaling kinatawan ng taong simbahan, kinatawan na unquestionable integrity. People like Senator Tanyada na wala na. People like Jose Jokno wala na. People like Obito Salonga, ibig sabihin, they may not be around, but there are many Filipino people who like them possesses those kind of characters, pag-uugali. Pero kung si Singson lang, ganyan, I have nothing against these people, but sinasabi ko lang, para malinis at maging independent, impartial, hindi natatakot, sino man ang tamaan, dapat yung talagang may tunad na walang dungis ang pagkatao. Yun ang pinapanawagan namin. At sinasabi rin namin, alam no, narinig natin ang sektor at organisasyon, pagkatapos mabuo po to, dapat bantayan natin. Bantayan natin. Pressure natin. Pressure, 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 pressure. Follow-up lang po. Dagdag muna. Ayun, mas susog po dun sa sinabi ni Sir Alex, no? So, kasi paano nga naman iimbestigahan ng Senado yung sarili niya o yung Kongreso sa sarili niya, no? Kasi nakita natin itong mga nakaraang gabi, ganyan, no? May rigodon na ng leadership. Tapos kahit kagabi din, no, yung may ugong-ugong napapalitan si Speaker, no? Speaker Romualdez. So, yun nga, paano natin masisiguro na magiging independent tong sila mismo ay involved, no? Yung mga ilang kabaro nila ay involved doon sa corruption. So, nakikisa din kami doon sa independent commission, no, na bubuuin. So, kung maalala siguro nung panahon ni GMA dati, baka part si Sister nun, yung parang Citizens Commission on Truth and Accountability. Napakahalaga kasi na manggaling mismo din sa mga tao yung inisyatiba, no? At syempre, yung mga tao, yung mga biktima, no, sila yung mga sila yung may motibo na hindi walang bahid ng politika na kakampi ba ni Marcos, kakampi ba ni Duterte, no? Kasi nakikita natin doon sa Kongreso at Senado nagiging ganun, no, yung takbo. Sinasalba nila yung sarili nila. So napakahalaga ng magbuo ng independent commission, no? Tapos napakahalaga kasi hindi man natin mapanagot sa ngayon, no?
mahalaga yung dokumentasyon, madokumento natin lahat ng mga ginagawang corruption na ito, no? At saka sa panahon na darating na mas malakas yung pagkilos ng mamamayan, ay pwedeng doon natin tuluyang mapanagot ng mga nangungurakot sa ating bayan. Follow up lang po, dahil nakikita naman po natin at iba na yung pakiramdam ng ating mga kababayan. No? At ang CC nakatuon po kay Speaker Romualdez. Panawagan din po ba ng concerned citizen of Pampanga na dapat na siyang magbitiw sa kanyang tungkulin na Speaker? Ano po ang posisyon dito ng concerned citizens of Pampanga? Lalong-lalo na po, lahat ng mga finger ay nakaturo sa kanya na nagmula lahat ng problema ito kay Speaker Romualdez. Sa tingin ko po, dapat lamang. No? Kasi ang nakakalungkot po talaga ngayon at nakakainis at talagang nakakasuka ay nawalan na ng, anong tawag doon, yung delikadesa, yung ating mga namumuno sa gobyerno. Sa mga ibang bansa, nakita natin, pagka mayroong iskandalo, magre-resign na yan. Sila mismo, mag-initiate, magre-resign. Pero sa atin po ay parang, kalos na, anong tawag doon? Wala nang konsensya, ayun po yung nakakainis ngayon sa panahon ngayon. Kaya kami inananawagan talaga na yung taong bayan ay hindi na pwedeng manahimik sa mga ganitong nangyayari sa ating bayan. Kasi kung hindi tayo kikilos, kung wala tayong gagawin at hindi natin pupunayin ang lahat ng ginagawa nilang ito at tutuligsayin ito, ay ganun na lamang po tayo siguro. Napansin nga natin, binanggit kanina, yung pagnanakaw ay nung una, konti-konti lang, tapos ngayon, milyon, tapos naging bilyon na ngayon yung pinag-uusapan, at lantaran na. No, lantaran na. Nakakalungkot pag yung inaakusa kagad magdidemanda, didemanda yung nag-aakusa. Pero nakikita naman po natin malinaw, ano pang ebidensyang hinahanap natin lubog na sila yung mga mamamayan natin. Mabuti na lamang po, no, yung nakarang abagat at yung bagyo na dumating sabi ko nga kay sister, blessing yun Kasi namulat at yung mamamayan, dahil dun sa pahirap na naranasan natin sa nagdaang bagyo na yan at baha sa buong Central Luzon at Metro Manila, nakita natin ang mga maanumalyang flood projects na ito ay nailantad ngayon at nakita natin na ninanakaw lamang pala ng mga politikong ito. So sa akin po uli, dapat mag-resign lahat ng mga nabanggit na pangalan, hindi lamang si Romualdez. Si Romualdez ang kauna-unahang dapat mag-resign kasi siyang namumuno dyan, dapat alam niya lahat yan. At yung mga nabanggit na pangalan na involved sa corruption, dapat lang mag-resign na sila kung meron silang natitira pang kahiyan sa kanilang sarili. Yes, ayun nga po, nabanggit din po kanina na ang sitwasyon, it's also in Nepal, in France, in Indonesia. What do you think po would justice look like? Not just legally, but also socially and morally. And how do we keep the momentum po? What would justice look like po? Not just legally. Tungkol po sa corruption, sa flood control projects, in everything po that's going on right now. Because the ones in Nepal, in Indonesia, also in France, they're resulting to violence. And as we've seen, violence is never the answer. So what do you think po would justice look like, not just legally, but also socially and morally? And how do we keep the momentum going? Sa punto ng legalidad yan, ang mukha ng hustisya pagdating sa pananaw ng batas, itong mga dapat managot na mga nanunungkulan ay dapat makulong, no? Yun ang mukha ng hustisya kapag yung mga may kagagawan dito sa mga corruption at pagnanakaw sa kaban ng bayan, dapat silang managot at ito'y makikita natin nasa loob na sila, no, ng kulungan.
at nakahawak na sa rehas na bakal, no? That would be the face of justice legally. But in terms of social justice, makikita lang natin yung buong konteksto ng hustisya. Kapag, sabi nga nila sister kanina, no, yung let's start with ourselves and with all strata of society. Pag-umpisa sa kabataan, lahat, no? Yung inhustisya kasi, it happens in all aspect of life and all sectors of society kung minsan. O dapat mag-umpisa na yan, no? Social justice, yung mga tamang, yung pondo na nanggagaling sa buwis natin, dapat ilaan yan sa mga programang naangkop, no? Na kinakaharap ng ating mga kababayan, no? Yung mga pondong naaksaya sa mga flood control na hindi naman kailangan at pwede naman magawa sa kokonting pondo ay ilaan sa mga pabahay na mga karamihan sa mga Pilipino na araw-araw ay nagtatrabaho pero dahil sa kakulangan ng sweldo, dapat naman ibigyan ng pondo, no, para kahit paano ma-afford nila yung mga pabahay, no, yung mga magsasaka natin. Kung no-compute ko nga no, imagine dun sa 10 billion o 14 billion worth of infrastructure, flood control, no? Kung susumahin mo, kung may maninakaw yan na mga, let's say, sabi nga ni Senator Lacson, about 70%, no? To 79% of the funding for flood control projects ay nanakaw lang at nabubulsa. No? So out of the 14 billion, imagine 70% of that would probably approximate to more than 10 billion. 1 trillion a year nga. 1 trillion a year. So 800 million. No? Dito lang sa Pampanga, yung sinasabi ko. Imagine, we have 40,000 rice farmers. Registered yan. No? Nakasulukuyan na ay talagang naghihikahos. No? Dahil yung presyo ng palay nila na binibili, 8 to 10 pesos, 12 pesos, kulang pa sa puhunan. No, imagine, doon sa ninakaw, let's say, 70%, 10 billion kung ang nanakaw. Mabibigyan ng subsidy yan ng mga, siguro, di bababa sa 50,000 pesos kada magsasaka. No? So, in terms of social justice, makikita natin, no? Ang magiging bunga niyan, no, maliban sa pagpapakulong sa mga dapat managot na makikita silang nakukulong na hindi na dapat tularan, no? Yung mga pondong hindi ninanakaw at magagamit sa tamang mga proyekto, no? Mabibigyan ng hustisya ng yung mga panawagan ng ating mga kababayan, no? At the same time, nakikita na natin yung mga epekto ng korupsyon, no? Siguro naman panahon na. Sabi nga ni sister, hindi na kami bata, no? I'm 60 years old, senior citizen na ako. No? So I hope to see the day that 60 ka lang, 80 na. nga po I hope to see the day no, yung mga kabataan natin aware sa kanilang pinag-uusapan mismo sa kabahayan natin pag-usapan na. No, anak, pag lumaki ka, wag kang mag-i-involve diyan sa corruption, sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kasi ang ninanakaw kasi hindi lang naman yung pera No, you are stealing and robbing all yung bansa natin, lalo na yung mga kabataan, no? Ninanakaw mo yung pangarap nila. Ninanakaw mo yung kabuhayan nila. Ninanakaw mo yung mga pondong dapat ilaan sa pabahay, no? So talagang corruption really affects all fabric, no? Yung all sectors of society. So at the end of the day, social justice would not only mean putting to jail the crooks of government, but for me, social justice would mean that total systemic change. No? Yung sa lahat ng aspeto, no, hindi lang yung wala nang nakawan sa gobyerno, pero yung mga pondo ay dapat ilaan sa mga pondo, sa mga sektor at sa mga programa tunay na kapakipakinabang at tumutugon
Cultural Or- transformation po, ano? Lahat yan, no? Lahat. Yes, sister. I think also sa education, there has to be an ethical aspect of all education. Ang nangyayari kasi ngayon, puro paano magkakareer, paano makakahanap ng pera, even yung ginawa natin na grade 11 and 12, no? Actually, yun dapat basic education. Hindi yung para paano silang makakakuha na ng pera. Imposible yun kasi kung ako ang manager, kukunin ko ba ang grade 12 na graduate kung makakakuha ako ng college graduate? So ang 11 and 12 is basic. That means lahat ito, mga ethical, ang ginawa nila, inalis lahat ng humanities at ilalagay nila puro mga economic. Maling-mali. Dapat yung 12 years na yon talagang full, comprehensive human education na kasamang-kasama doon yung inaalis nila ng mga ethical components of Kaya titignan mo, ang ating mga kababayan, ay dako, 5,000 lang ibibigay sa kanila para mag-bribe para eleksyon. 5,000, tapos na yun sa isang linggo. And they sold their soul for 5,000. So, ibig ko sabihin yung ingrained ethical stance, wala sa ating karamihan ng mga, bakit? Kasi hindi tinuturo sa kanila. Di ba? Dapat kaya, yun, I'm not even talking about Catholic education. Dapat lahat ng education masaban ethical component, no? At itong mga ginagawa natin ngayon, ang tingin ko, paano tayo makakatulong dito? Basta persistent collective action. Huwag tayong, let's not get tired. Sa anumang pag merong tawag ditong rally, punta tayo. Pag meron ditong punta tayo. I mean to say, ang mangyayari niyan, magkakaroon tayo ng quantum leap. There comes a time when you saturate movement, there will come a time when there will be something very small. Kagaya nung hindi binuksan ang envelope ay nagkaroon ng second EDSA revolution. Ay kasi, pero may persistent, ongoing, common action everywhere na may tinatawag, punta tayo kung saan tayo pwedeng pumunta. Yun ang gusto kong mangyari. Kasi after that nga, magkakaroon nga ng isang maliit na bagay at yun ang quantum leap. Pupunta tayo dun sa isang EDSA revolution. No? Kaya we shouldn't get tired. Kasi yun ang nagiging weary. Ay, naku, lari tayo ng rally, wala namang nangyayari. O kayong mga kabataan, no? Huwag kayong, don't get tired. Lagi kayong pumunta, okay? Ayun po, speaking on behalf of my fellow youth, no, so yan ko po yung sinabi ni attorney na bukod po dun sa makita sila na nasa loob ng rehas, ay hindi na sila makabalik pa sa pamahalaan. Nakapagpatalsik po tayo ng isang Marcos, pero naibalik naman yung isa pang Marcos. Nakapagpatalsik tayo kay GMA, kay ERAP, at isa pa nga ay nakakatawa ngayon sa bahagi ng mga kabataan na si Jinggoy Estrada daw, bahagi na ng Big 3 nung PDAF scam. Ngayon na naman, bahagi na naman siya ng Big 3 sa Senado nung sa flood control scam. So, bukod po dun sa makita sila sa rehas, ay yung hindi na sila makabalik. At tama din po yung sinabi ni sister at ni attorney din po na dun sa edukasyon mismo ay mayroong mga limitations dun sa pagpapalahok sa mga kabataan. Unang-una na sa curriculum na yun nga na nakatuon siya sa commercialization at sa kolonyal na mga aspeto. At isa din po ay aktibo din talagang nire-repress yung mga demokratikong karapatan ng mga kabataan na lumahok sa mga rally, na lumahok sa mga pagkilos. Halimbawa na lang po sa Pampanga State University kamakailan no, na ang sinabi mismo sa kanilang NSTP introduction na huwag na daw silang makialam doon sa issue ng flood control at mag-aral na lamang, no? At kasabay din doon ay nired tag pa yung mga iba't ibang organisasyon kagaya ng College Editors Guild of the Philippines, no? Ng National Union of Students of the Philippines, ng Anak Bayan, na sinasabi daw ay linked to armed revolutionary groups, no? At inire-recommend na wag daw silang sumali sa mga progressive organizations. So, kung titignan po sa bahagi ng mga kabataan, ang totoong social change o social justice ay yung inaalaw sila na mag-participate doon sa parlamentaryo ng lansangan kung saan tunay na nangyayari yung kasaysayan at tunay na nababago yung sistema ng pamahalaan. Yun lamang po, maraming salamat. Thank you. Yes, sige po. No.
Yeah. Nitong nakaraan lamang, naglabas ng statement si spokesperson Castro na ginagamit daw ng mga rebelde na itong flood control para rekrutin ang mamamayan. No? At sa budget deliberation, tinaasan at ginawang triple ang budget ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Sa papatindi at lumalalang kalagayan at pagbaha o patuloy na pagbaha ng korupsyon, kung saan 545 billion ang kinurakot, 545 billion pesos, na ang katumbas nito ay dalawang kaban ng bigas sa 100 milyong mahigit na populasyon ng Pilipinas. Nakaraan, nagdeklara ang Department of Agriculture ng Food Security Emergency at food insecurity sa ating bansa. At ang pinakamahihirap na sektor sa ating bansa ay ang mga mangingisda at mga magsasakang nagpapakain sa buong bansa, sa ating bansa. Pero hahantong sa isang marahas katulad ng sa Indonesia, sa Nepal, sa France, ang pagproprotesta ng mamamayan hanggat hindi na nanagot, walang makabuluhang pagbabago sa ating lipunan. No? Kaya katarungan sa lahat ng mga nabiktima ng bagyo at ng korupsyon at kabulukan sa gobyerno. Ayun nga po, no. So, ang momentum po, paano natin papapanatiliin? And how do you see this going to end? Because so far, sa usapin ng EJK, sa usapin ng POGO, sa usapin ng yung mga pinagdaanan ng mga hearings ng Congress, hindi po natatapos, no? Nawawala na lang sila. Paano po natin ito ma-maintain this fight against corruption this time? Napakahalaga na ginagampanan no, ng media no, sa mga usaping ganito at siyempre napakahalaga ng partisipasyon ng mamamayan. No? Sabi nga ni Sister kanina, kailangan sustained kasi ito eh. No, nung nag-uusap nga kami ni Ka Alex, nung tinawagan ko siya, para bang, sabi ko, parang nanahimik, no? Yung mga dating mga aktivista na nung panahon at kasagsagan ng diktadura, isang iglap lang yan, nasa lansangan na tayo at sa kalsada at sumisigaw na, no, ng katarungan, sumisigaw na laban sa mga katiwalaan nakikita natin. So, kailangan talaga masustina. No, at napakahalaga ng papel na ginagampanan ng media. Kayo, no, na bahagi na maglalatag ng mga isyong kinakaharap, lalo na kayo ay may mga access din sa mga dokumento at malawak no, ang inyong impluwensya sa mga nakakabasa at nakakarinig no, sa inyong mga opinyon, sa inyong mga komentaryo at panunulat, malaking epekto yon. No? You cannot underestimate, ika nga, the power of the pen, no? Sa mga librong nasulat sa mga unang panahon nga, no? So yung mga nakapag-inspire no ng mga revolusyon, ang mga panunulat ng mga look at what happened to Nepal, no? Just one powerful speech of a 16-year-old ignited a revolution in Nepal. 'Di ba? Look at what the power no, of the youth kapag narinig ang tinig ng kabataan. Sabi ko nga, wala namang pinipiling edad at panahon ang pakikibaka. Merong panahon na kailangan tayo ay tumayo. Merong panahon na maski ano pa ang edad, maski ano pa ang katayuan mo sa buhay. Hindi na usapin ng mayaman ito o mahirap eh. Lahat apektado. No, yung mga mayayaman na kayo na malaki ang binabayad sa buwis at nilulustay lang at ninanakaw lang ng mga tao na nakaposisyon ng makapangyarihan, dapat kayo rin ay manguna na tumayo kasi yung mga pera ninyong binabayad ang ninanakaw.
Diba? At syempre, yung mga mahihirap na ninanakawan ng mga pangarap nila dahil yung mga pondong nakalaan para sa mga programang dapat nilang pakinabangan ay nilulustay at ninanakaw yung mga nahalal sa katungkulan na nananamantala at nabubuhay na lamang yata sa kasakiman at wala ng konsensya, dapat din tumayo. No? At yung mga kabataan lalo na ninanakawan ang inyong mga pangarap. Sabi ko nga, di ba, the dreams of the youth is the one being robbed. And the hope of the nation is the one that is being robbed when millions and billions of people's money are being pocketed and being stolen by corrupt and wala ng mga konsensya mga politiko. Tama yung panukala ni Sister kanina. Yung mga kabataan natin, puntahan nyo yung mga kawani ng gobyerno, interviewin nyo. Ano pong masasabi ninyo kung ninanakaw po nyo anong pera ng kaba ng gobyerno sa palagay po ba nyo ay kapakipakinabang yun sa aming mga anak ninyo? Di po ba? Konsensyahin natin. Kaya mo bang ipakain sa mga anak ninyo ang perang ninakaw o yung pagkain na galing sa nakaw? No? Diba? Dapat talaga konsensyahin natin eh. Idadagdag po ako. Ang importante po kasi ngayon na hindi natin nakikita, the power of organization. Hindi tayo pwedeng isa-isa. Dapat mag-organize tayo. Nung araw, meron tayong yung sa social natin noon, yung mga social worker, pagpunta nila sa isang meron sila kaagad community organizing na talagang mga kababaihan magkakasama, magsasaka. Imposible tayong mananalo kung isa-isa. Dapat organisasyon at sama-sama. Yun ang dapat nating itaguyod po. Sana magkaroon tayo uli ng ganong movement na community organizing sa lahat ng mga komunidad na organizing ng mga kababaihan, ang kabataan, ang mga kalalakihan para pag tayo, when we make an action, sama-sama tayo, may puwersa tayo, di po ba? Magandang hapon na po. Doon po sa mga postings sa social media ng marami pong mga nagpapakita ng interest, gusto pong sumama, interesado po sila. Ano ho yung panawagan ninyo and at the same time paalala ninyo sa kanila sa darating po na rally? Maraming po salamat. Yung pong panawagan natin na kung makakasama po natin sila sa pagdalo sa banal na misa sa ika-18, September 18 of this month, 2 o'clock sa San Fernando Cathedral, alas 2 na hapon. Pagkatapos po ng misa, lalabas tayo sa simbahan, doon sa may patio, kung kailangan may yung pong malapad naman yung street doon, kung saan tayo magsasagawa ng programa. Ipagpapatuloy po natin doon ito, ang isinasagawa nating pagpapaliwanag, education, pagmumulat sa kanila, at pagkikayat na ipagpatuloy pa rin natin ang sinasagawang ganitong mga pagkilos. At maliban po dito, baka po makalimutan natin, meron din po tayong panawagan the day before ng rally, yung September 17, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Kung magsagawa po tayo ng noise barrage, pinapanawagan po natin, nilalagay natin sa Facebook, saan man po tayo, yung mga nagta-tricycle, yung namamasada, yung may pribadong sasakyan, bumusi na lang. Kinakausap po natin ang kaparian na kung pwede po sana, pahirap sa atin yung mga kampana, kung wala namang misa, ikalimbakaptala po. So, nanuman po ingagawa tamong pamagmaingi. Kitang ika-17 ng buwan na to, yung 6 to 7 noise barrage, and of course, I repeat, the next day, alas 2 hanggang alas 3 misa, alas 3 ang programa. Muli, inimbitahan po natin na palawakin po natin. Imbitahin natin ang mga kakilala natin, mga kapitbahay natin, kaya yung malalapit, kung makakapaglakad lang, gumawa tayo ng paraan at ang alam ko naman po, kung mapagbibigyan tayo ng pagkakataon, magkaroon din tayo ng live presentation sa Facebook para mapaabutan na po nating mas marami. Maraming salamat po. Okay, katapos
ni Ms. Pat ng GNN, balik tayo kay Ms. Tonet. Yan yung mga tanong dito sa live natin, no? Kasi may engagement bibigyan natin. Same lang po, may kaugnayan lang po sa question po ni Ms. Clea. May aasahan po ba tayong mga numero bilang ng mga attendees o participants sa sasali po sa mismong rally which is sa September 18? Mga kahit bilang lang po. Ako po may kumausap sa akin. Yung galing ng Sasmuan, concerned citizen daw po sila, dadalo daw po sila, mga mahigit 100. Meron din akong nakausap na galing ng Arayat para daw maipaabot nila yung nangyaring, ano ba yun, yung kadating. Yung kadating daw po, yung mga darating ng Arayat. May nakausap din po kung galing na nagbayad ng pakikisa ng Mabalacat. Kami-kami po, bawat isa sa amin, at nasa harapan po natin ang mga sektoral, yung People's Organization, ang Bagong Alyansa ng Mga Bayan, ang Kinusan para Pambansang Demokrasya, ang Kaguruan. At ito pong kadamay, yung mga galing sa komunidad at yung mga estudyante at mga magbubukid. Kasama po yung iba't ibang sektor, yung pamayanan, na mahirap po ang magsabi ng kung ilang bilang. Yung mga nagtatanong kung ilang bilang, makakatulong tayo, magkita tayo sa ika-18 po. Mahirap pong bilang. Apo. Tapos yung dadalo ho, may particular po ba na habilin? Like ano ho ang may particular na kulay ba na isusuot? May paribon ba dyan? Ano ho, mga water jug? Or ano po? Sige po. Para po. Okay, ito tuloy ko lang, Abe, pagkatapos si Abe. Ito po yung... So, in-encourage po namin yung mga dadalo at yung nakikipagsimpatsya at galit na sa katiwalian na ito na gumawa ng ribbon na ito, yung black and red ribbon, bilang simbolo ng ating yung pagtutol yung actually ito stop corruption yung sinisimbolize natin. Bakit black? Ang black po ay nagsisimbolo ng ating pagluluksa. Nagluluksa tayo dahil sa kawalan ng kailan na pong masabal din kakatamong inalal king gobyerno at magluksa tamo uling king epektunan nitang dapat na rening flood control project sa reni elang may gawa penako dala at may dakalang mga sira king kikatamong kabiyayan at kareng may perwisyo ring kikatamong memalen kitiking Pampanga. At maluto po, symbolize ning biye. It symbolizes life at yung buhay, yung dugo na dumadaloy sa atin na ang siya ngayon ay nagsisilbing kumukulo at dahil sa galit at ang pula din ay simbolo ng paglaban na yung courage na hindi tayo titigil hanggang hindi mapanagot yung mga taong ito at red din ang simbolo na ipagpapatuloy natin ang ating protesta na ito at tuloy-tuloy na po ito. Okay, last question, si Sarah Tonet. Thank you, Mark. Let me just get, ang daming statements. But my question is directed to Attorney June and Alex because they have been in LGU. So gusto ko lang itanong, do you see the need to form anti-corruption bodies in local governments so that the advocacy for, saving the people's money would trickle down and talaga may pagbabantay yung nabanggit kanina ni Eco sa baba? Napakagandang suggestion yan, no? At Salamat. nararapat lang talaga na magkaroon ng mga anti-corruption bodies, no? Sa lahat ng branches of government hanggang sa LGUs, no? Dahil hindi naman sa mga national agencies, merong mga issues of corruption, but at the same time, no, meron din mga issues of corruption, no? Kasi corruption is in many forms kasi, no? Merong mga corruption dahil sadyang ninanakaw ang pera ng gobyerno at makikita rin natin para sa akin kasi yung paglalaan ng mga pondo sa mga bagay na hindi naman nagkakaroon ng mabuting epekto at pinapakinabangan ng mga mamamayan, form of corruption din kasi yun eh.
no, really that there's really a need, no, to put up anti-corruption bodies sa lahat ng branches of government hanggang sa LGUs. At the same time, magpanukala din, no, kasama rin yung mga mamamayan, no. The best way, no, the best anti-corruption body talaga yung mulat at maingay na mamamayan na handang magsalita at handang tumayo at makibaka, no, laban sa korupsyon. Yun ang the best anti-corruption body. No, not a formal anti-corruption body, but an enlightened citizenry, an empowered youth, no, at mamamayan na handang makibaka at tumayo, tumindig, lalo na sa mga issues na kinakaharap natin. Actually, there are already at least 7 government bodies that are supposed to check kung ito ba nangyari, pero hindi nila ginagawa yung kanilang tungkulin. I just cannot find, I'm looking here, kasi nakalista yun eh. There are 7 bodies that are supposed to be able to check whether certain projects of the government are being, kung talagang nangyayari o hindi. Pero hindi nila ginagawa yung kanilang tungkulin. Kung ginagawa lang nila, dapat talagang may check and balances, supposedly. May bodies for that. Pero itong mga nagche-check, hindi sila nagche-check. Yun ang... Meron bang congressman na involved sa Yung nakakakontrata. Yung nagkukontrata. nagkokontrata? Alam mo, napakagandang tanong yan eh. No? Dito sa sister sa Pampanga, out of the 10 biggest contractors in Pampanga na nakalikom ng ilang bilyong halaga ng kontrata, ilan sa mga kontratista na yan ay pamilya ng mga politiko? Gonzales, sister. Ayan, tinuturo mo. Tama, totoo yan. Nakakalungkot na ang pangalang nadadawit ay, para masagot po natin ng tanong, Don Gonzales, dating Senior Deputy Speaker, may pag-aaring construction company na nagkamal ng damdang milyon piso. Ang anak niya, Vice Mayor, bahagi ng kumpanya. Anak niyang babae, bahagi ng kumpanya. Kapatid niya, bahagi ng kumpanya sapagkat malinaw pa. Tapos, malinaw ang itinatakda ng batas, revised penal code. If I may be allowed to read portion of that particular code. Article 244 prohibits public officers from intervening directly or indirectly in government contracts or transactions where they have a personal interest. Saka nakakita, sister, na buong pamilya, pinagmapalaki pa, kontraktor ang negosyo nila, nagkamal ng daang-daang milyon. Pangalawa, ito nakakalungkot, nandito yung AMGL. Yung alyansa ng magbubukit ng Gitnang Luzon. Merong pangalan dito, Perdstar, isa sa top 3 at top 5, sister, yung nandyan na picture. Yan. Ferdinand Beltran, isang bilyonaryong kontraktor na halal na kinatawan, representative ng party list, sister. Magbubukid, ito yung magbubukid. Bilyonaryo, magsasaka party list, magbubukid party list, bilyonaryo, ang dami. Ikatlo, politiko, tinatanong po ninyo, di mo in-expose ni Senator Lacson, yung mayor ng Candaba. Bilyon din ang halaga ng mga proyekto. Nalantad siya kamakailan doon sa privilege speech ata ni Congressman Lacson, natukoy kung gano'n din karami at bahagi yung kumpanya daw niya na doon sa mga ghost project at yung pag-aari nila sa Clark. Yun po yung
ilan lang, dyan yan sa iba't ibang mga courseman sa ibang bahagi ng kapuluan, talamak na talaga po. Kaya yung sagot po, yun po yung lumalabas sa ating lalawigan na kakahiyaman na yun po yung totoong nangyayari. Okay, siguro pang huli basahin yung manifesto ng Concerned Citizen of Pampanga. Maraming salamat po. Muli, sa mga kapatid natin, mga sectoral organization, magkita tayo niyan mamayang hapon bilang formal na paglulunsad ng ating isinabuhay na muli na makasaysayang Concerned Citizens of Pampanga. Katulad po ng nabanggit natin nung nakakapanlulumong kalagayan dito sa Lalawigan at sa buong bansa, sa buong kapuluan, nang nasa ilalim tayo ng kadiliman, sa ilalim ng diktadurang Marcos, naitayo po dito sa lalawigan ng Pampanga ang tinatawag na Concerned Citizen. Asosasyon ng mga individual at organisasyon katulad ngayon, muli nating isinabuhay dahil sa mga nangyayari sa ating bansa. At ito pong simpleng pahayag natin ay babasahin natin para maipaabot po natin sa mas nakakaraming mga kababayan natin. Hindi lang sa ating lalawigan, maging sa kalapit, lalawigan na sa ganoon, katulad ng nabanggit ni Sister kanina, mula sa Pampanga, dapat yung iba't ibang probinsya, kamay nilaan at magkaroon ng isang pambansang saklaw ng pag-aaklas at pagkilos nang sa ganoon mapaalis natin sa katungkulan, mapakulong natin ang mga nasa katungkulan na nag-aalipusta sa mamamayan. Kami po sa Concerned Citizens of Pampanga, isang samahan ng mga individual na kinabibilangan ng mga taong simbahan at mga organisasyon at iba bang kilusan mula sa iba't ibang sektor ng pamayanan na nagkakaisa upang ilantad at labanan ang malawakang katiwalayan na nangyayari sa ating bayan. Umabot na po sa nakakabahalang antasang katiwalian sa Pilipinas. Ninanakaw ang kaban ng bayan bago pa man makarating sa mamamayan. Ginagawang gatasan ng mga proyekto ng ilan at pinagbibili ang kapangyarihan na dapat sanay para sa paglilingkod. Habang patuloy na yumayaman ang makapangyarihan na nanatiling naghihirap ang karaniwang mamayan, kapos sa trabaho, kulang sa serbisyong panlipunan at pinapasan ng bigat na isang sistemang pinapaburam ng ilam. Dahil dito po buong tatag namin ipinapahayag, ang katiwalian ay pagtataksil sa tiwala ng bayan at isang mabigat na krimeng panlipunan laban sa mamamayan lalo na sa mahihirap at inaapi. Walang dapat nakatataas sa batas, opisyal man ng gobyerno, kanilang kaalyado, kamag-anak o pribadong individual na nakinabang sa pandarambong. Dapat magkaroon ng malaya at walang kinikilingang investigasyon, iwalay sa interes ng mga politiko at naghaharing-uri. Ang lahat ng may sala ay dapat papanagutin at usigin sa batas nang walang takot o pabor upang magsilbing halimbawa at babala laban sa patuloy na pang-aabuso. Naniniwala po kami sa isang pambansang pamahalang makatao at makatarungan, pamahalang bukas, tapat at tunay na naglilingkod sa mamamayan. At higit dito, naniniwala po kami na ang tunay na pagbabagong inaasam sa lipunan ay dapat makita at maisabuhay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi maring umiling tayo. Inuulit ko po, hindi maring humiling tayo ng tapat na gobyerno kung sa ating pansariling buhay pumapayag tayo sa pandaraya at palusot. Ang paglaban sa katiwalian ay nagmumula sa ating mga sarili, sa ating pamilya, sa ating komunidad. Dapat tayo maging huwaran ng pababagong gusto nating makita. Kaya bilang pagkakaisa, tayo mga Kapampangan at bilang mamamayan ng bansa upang higit ang katotohanan, katarungan at pananagutan. Hindi po tayo dapat manahimik sa harap ng sistematikong katiwalian. Kaya kami po ay patuloy na mag-oorganisa, patuloy na kikilos at patuloy na lalaban hanggang makamtan ang tunay at makabuluhang pagbabago. Ito po ang ating paninindigan. Isang bayan, isang laban, tapusin ang katiwalian.
pong salamat. Okay na. Okay na. Meron bang on-cam interviews? Merong on-cam? Wala na? Wala na daw. Wala nang on-cam. Ako nang bala Karela na yan. Pangalan. Okay, Ako nang bala Karela. Mamaya. 5. Thank you po, sister. 5. 5.